kagwaps, mga kalingap, mapagpalang hapon sa ating lahat. For today's vlog, napagod ako mag-drive. Sama ko ngayon si Kuya Noni. Siya muna ang pinag-drive ko ngayon. So, Karelyebo. Yan o. Papasok kami kay ngayon kay Carlota na. So, siya muna ang pinag-drive ko para kahit papaano makapahinga-pahinga naman ako. So, ayan. Serious yung ating ngayon driver. Tapos si Bina andyan sa likod. Bina, shout out. Shout out. Tulog ka? Ha? Tulog ka? Di man. Sarap ng upo ni Bina sa Sarap ng upo ni Bina. Hinto ka dyan sa gilid, Kuya Noni, ha. Bilhan natin si Carlota ng pasalubong kasi wala bagang doon, manok, fried chicken. Paborito ni Carlota na fried chicken, so bilhan na lang natin dito ng akukut-kut kung pwede nating sa kanya, pasalubong sa kanya. Sana may bukas sila dyan, mabili akong baboy. Masarado. Dito tayo kay ma-stop ka muna. Wait lang guys, ha. Wala, sarado ba? Po kay Ma'am si Salain, kay Ma'am Bina, kay Ma'am Mia, kay Ma'am Azun Zinon. Knock-knock. Uy, ang laki ng aso. Sarado? May baboy? Ha? Manok? Oh, merong manok? O sige, pabili ako. O sige. Tsaka ha? Yung palda ko? Nakapalda ako na. Gusto kong makapagpahinga yung aking legs. So ayun guys, maano tayo ng kuan. Andun si Kuya Noni, siya ang nag-drive ngayon dun. Tapos bibili tayo. Mother, may siumay? Paano pa ako, Mother, siumay? Kasi para hindi na maghiwa si Nanay Zoe. Kano pichay? Pwede pa ba itong pichay? Pa? Sige po, huwag nyo na pong initin at lang. Mayroon pa kayong chicharong baboy? Sige, sino bang dalawa yung kausap ko? Si Nanay sumagot sa kabila, kayo po sumagot din po. Kuha lang ako pambayad, wait lang. Kinakahulan ako nung aso nyo kasi ngayon lang sila nakakita nakapalda. Talaga ako ng aso mo, ate. Ha? Uy, wag mo akong kagatin, atay. Wala akong pambayad ng injection. Kasi si amo ang magbabayad ng injection sa akin. Pang adobo. O sige po, sige na. At lilipat ako sa kabila at nandun pa yung ibang order ko. Natin si Carlota ng manok na hilaw kasi fried chicken dapat ang bilhin ko sa kanya. Sarado naman yung doon. Yung binibilhan ko. Mauwi tayo sa hilaw ngayon. Ayan. Okay na po yan. Magkano po lahat? Ayan, sige. Meron pa akong babayaran doon sa kabila. Sige na, madam. At wala akong bariya. Ha? Sige na po. Para din ako pabalik-balik ng tawid-tawid. Ano nyo, Mother? Chicharon. Ayan, siumay. Tatlong chicharon. May biskwit ka na Ano pa ibang tinapay mo dyan? Wala kasi tayong mapasalubong kay Carlota at dire-diretso ako. May ka? Palaman mo dyan. Ito, palaman? Ano yan? Ah, mga mayonnaise.
Meron kayong, gusto ni Carlota yung ano, yung Star Margarina Sweet? Meron po? Ano pa ba meron dyan? Sige, ito po. At saka yung ano, mayonnaise na lang. Mayonnaise. Oo. Yung, wait lang. Yung, meron pala, yung paborito ni Carlota eh. Ayan, corned beef. Oo, yan. Tsaka gatas. Birch tree na gatas, meron ka? Birch tree. Yung ano? Asan ba? Ayan, pwede na po yan. Sige po. At saka asukal. Salihan nyo po ng ano, Lucky 7. Oo. Pwede na. Lucky 7 na lang. Ayun po. Wala na po. Yung gatas po tsaka asukal. Saka ito hindi ito maalat eh. Yan. Sige po, patutal na po lahat. Manok ko. Naalala ko yung manok. Tempura. Paborito ni Carlota to eh. Yun, shoutout po kay Ma'am Helen, ayan, kay Kuya Bal, sa lahat na Kalinga partners, Kalinga viewers, mapagpalang hapon sa ating lahat, sa mga bagong subscribers, sa mga datihan, ayan, shoutout po sa inyong lahat. Magkano po? Ito po, oh. Tsaka yun pa yung manok, madami na tayong pasalubong. Hindi po, paano nyo na? Ito po, oh. Nakakainin ng aso yung aking lulutuing manok ni Nanay Zoe. Shumay. Okay na po? 500. Okay, okay. Ayun na naman yung ano, aso. Magbabayad ako dun sa kabila ng manok. Ah! Nakakatakot bumalik dyan, te! Di na kita bayaran. Nakakatakot bumalik. Ayun nung galit. Shoo. Bibili ako. Hindi ako uutang. Uy, wag po. Parang awa nyo na po. Mabait po ako. Magkano po? 200. Ayan po. Ay, Mariosip. Bumili ang isang vlogger, nakagat ng aso, painjikan ng may-ari. Agoy, Diyos ko po, Panginoon ko. Madali lang naman. Ligo ka. Asa na yung cellphone ko dyan din? Magpa-lipstick tayo yung namumutla na. Bag mo? Oo. Yeah. Oh. Hindi mo na babain ko. Touch ka na. Nag-retouch ka na? Hindi mo matansya? Nabibitin yung gas? No? Nabibitin? Naka-play pala itich. Yung touching.
Maganda dito mag-drive kay Noni kasi kasalubong mo tricycle lang ano. Hindi malalaking truck. Ah? Yeah. Kaya. Laki yung hams nila dyan, ano? Para bagong gawa ito. Oops. Yeah. Kaya kakalutan, no? Kaya ngunit, no? Grabing init. Grabing init, ano? Yun, guys, oh. Ang ganda dito. Sabihin na may baong shorts at saka blouse. Ano siya. Matampisaw siya dyan sa dagat. Summer pag-atirat sa mga. Singit-singit lang sa schedule. Mag-swimming siya. Oo. Ikaw din atirat? Wala akong baon. Ala. Kulong na kulang. Ikaw lang, kaya mo na yan. Okay. Hindi ata malakas ang alon ngayon. Nature intro pasok. Ang ganda ng view. Oh. Yan sa mga nature lover dyan. Ayan, may mga pasilip tayo sa ating vlogs. Habang si Kuya Noni ang nagda-drive, pilot for today. Grabe atirat ang dagat. Ang blong-blong. Oo, blue yung dagat. Galit na Inaakit ka. galit yung dagat. Ito ang magandang driver. Serious, naka-ano talaga sa kalsada. Oo nga, hindi ko makausap eh. Pay attention sa kalsada. Hindi ka na makausap niya doon eh. Magaling drive sa kanya na pala, no? Oo, magaling yan. May sasakyan ka pala kay Noni. Magaling yan si Kuya Noni mag-drive.
Kaya lang, hindi man ito inaasikaso ang kanyang ano, kanyang ID. Sabi ko, asikasuhin yung ID niya. Mahingi ka ng ID mo sa barangay Kuya Nuni. Para makuhanan ka na ng lisensya. Napunta tayo ng Kapalungga, ikaw mag-drive. Ha? Napunta ka kay Ate Marieta, magpatulong ka para makuhanan ka ng ID. Tapos makuha din ta ng student, ano, student permit mo na, ano, student, ano, Kuya Nuni. Tapos tsaka mag-renew. Blue na blue yung dagat dun sa kabilang side. Enjoy na enjoy ka ate yung shade mo eh. Ha? Enjoy na enjoy ka yung shade mo. Oo, maganda yung shades na yun. Yun, sa mga nakakamiss kay Kuya Nuni sa pag-drive. Ayan, si Kuya Nuni siya na-drive ngayon. Sabi ko dito siya mag-drive kasi wala kami kasalubong na malaking sasakyan. Pag sa highway ako na. Kaya relax muna ako. Yan yung dinadaanan namin nung gabi. Sobrang ganda. Nice one. Ayun yung dagat. Gusto ka talaga kanina Kuya Nuni? Opo. Kaya hindi ka talaga hindi ka talaga nakakumain.
And shout out po kay Ma'am Emer Felix Cuevas, kay Tita Rose from abroad, kay Ma'am Sisaline, shout out kay Ma'am Asuncion, kay Ma'am Mia, kay Ma'am Jean Official TV, kay Ma'am Bibing, kay Shane Canto, kay Sabrina Enriquez, kay Ma'am Mila Enriquez, shout out kay ating Avili Channel, Gis Maturan, Bridget 06, Mams 2.0, Daphne B Vlogs, kay Ma'am Helen, shout out kay Pipadilla, kay Lily Hubilla, kay Mamila, shout out. Yan guys, papunta na po tayo ngayon kina Carlota, kay Ma'am Dina Bueno, kay Ma'am Miss White from Japan, kay Japinay, shout out madam, kay Ma'am Nads from abroad, Ma'am Idna from abroad, kay Awing Villa, kay Ma'am Meld Santos. Ayan, shout out po. Super duper nice yung ating view na dinadaanan. As usual, si Kuya Nuni pa rin ang ating co-pilot ko. So siya yung nagda-drive guys. Sobrang init talaga ngayon, Diyos ko. As in. Pero ang ganda ng dagat guys. Ang ganda ng dagat dun sa At syempre guys, shoutout po kay Kuya Val. Sa lahat ng Kalinga viewers, Kalinga partners, mapagpalang mainit na hapon po sa ating lahat. At doon po sa mga baguhang subscribers. Ayan, doon sa mga baguhang subscribers, thank you so much. Sa mga datihan, sa mga always nandyan sa ating premiere, hindi nang skip ng ads. Maraming salamat po. Thank you po sa suporta. Sa mga OFW po natin dyan na kababayan, ingat po kayo, ingat tayong lahat. Ayan, sa mga silent sponsors natin, shout out. Ano yan? Ito sa babae. Sira yung mukha niya. Sirahan siya. Tulog na ata si Bina. Uy, kita ko. I'm alive. Ha? I'm alive. I'm alive. Sing na gising. Sing na gising. Alive si Bina. Wala na. Ayos ba? Ayos si Kuya Nuni. Ay, ayos. Ayos ang buto-buto Kuya Nuni. Matulog si Kuya na pa sa ino. Hinihiling. Galing ni Kuya Nuni mag-drive. Grabe, walang kakupas-kupas. And shout out din po kay Ma'am Sara Badit Moreno po. Shout out.
out din po kay Mamita San Diego. Shout out po. Kay Ma'am Jean Store Divan. Sino-sino pa yung natandaan mo kanina sa ano natin live? Kay Ma'am Romilda Cabardo, shout out. Ayan, dito na po tayo kina Carlota. Ang tanong, nandyan kaya sila? Nandyan?